Good morning guys. Niluluto ko po ay gulay na muting kahoy na may isdang turay. Uunahin muna natin yung kamuting kahoy na gulay. Ilalagay ko na yung isda. Una muna nilalagay yung gulay na kamuting kahoy. Nilagay ko na itong isda. Unahin muna lutuin ang kamuting kahoy na gulay. Saka ilalagay yung isda. Yan muna ang dalawang unahin. Ito yan. Saka ko isusunod itong turay. Ito yan ko muna. Pag nailagay na turay, ang sunod naman ilalagay itong unang natok. Last natin ilalagay yan. Hintayin natin. Tsaka natin to ilalagay na. Guys, may kunti pang sabaw. Kaya lang tuyong-tuyo na para nag-oil siya. Luto na siya.